Magandang umaga. Ngayon ay Miyerkules, Abril 8, 2020. Ako si Wedge Kujamat. Itong Agila Balita sa umaga. Sa ulo ng ating mga pangunahing balita. Bilang ng mga nakarecover mula sa COVID-19, patuloy na nadaragdagan. Pagpapalawig ng Luzon-wide Enhanced Community Quarantine, suportado ng mga senador. Finance Secretary Sunny Dominguez, pinahahanap ni Pangulong Duterte ang dagdag pondo na magagamit para sa pangangailangan ng mga apektado ng COVID-19. Presyo ng asukal, hindi raw kailangang tumaas sa gitna ng Enhanced Community Quarantine. Sa ating balita abroad, New York City nagdesisyong palawigin ang shutdown sa lungsod ng hanggang April 29. At sa ating balitang pambihira, tampok ang lalaking gumamit ng bucket truck para lang daw madalaw ang kanyang ina. Sa detalye ng mga balita, nadaragdagan pa ang bilang ng mga nakarecover mula sa COVID-19. Batay sa tala ng Department of Health, nasa 84 na ang gumaling sa naturang virus, habang umakyat naman sa 3,764 ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 na naitala sa bansa. Ito'y matapos madagdag sa bilang 104 pang bagong kaso ng COVID-19. Umabot na ngayon sa 177 ang bilang ng mga nasawi. Umakyat na sa 75 ang mga kaso ng COVID-19 na naitala sa lalawigan ng Cavite. Ayon kay Cavite Governor John Vic Remulla, ang Bacoor City ang nakapagtala ng pinakamaraming kaso ng COVID-19 sa probinsya na umabot sa 24. Sinundan ito ng Dasmariñas City na may 13 COVID cases. Pumangatlo naman ang Imus City na may 12 kaso ng COVID. Ayon sa gobernador, sa 23 lungsod at munisipalidad sa Cavite, 15 bayan ang may mga naitatalang kaso ng virus. Kaya naman, patuloy ang kanilang apila sa mga Caviteño sumunod sa quarantine rules gaya ng pamamalagi sa loob ng bahay, palaging maghugas ng kamay at sumunod sa social distancing. May 8 kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Sinabi ito sa laging handa press briefing ni Attorney Nagib Sinarimbo, ang tagapagsalita ng BARM. Aniya, mahigit 7,000 individual sa rehiyon ang kinukonsidera ngayon bilang persons under monitoring. Dagdag pa ni Sinarimbo, nagpatupad na ng community quarantine ang mga local government units sa rehiyon para mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Mayroon na rin ang financial assistance ang naipaabot sa mga LGU para sa pangangailangan ng mga residente at inihahanda na rin ang medical facility sa Cotabato City sakaling patuloy na tumaas ang kaso ng COVID-19 sa rehiyon. 2 barko ng logistics company ang ginawang quarantine facilities para doon dalhin ang mga Pinoy seafarer na darating sa bansa ngayong linggo. Ayon sa Philippine Coast Guard, ang MV St. Paul II at MV St. Anthony de Padua ng kumpanyang To Go ay nainspeksyonan ng Department of Health at Bureau of Quarantine kung pwedeng maging pasilidad. Ang naturang mga barko ay kasalukuyang nakahimpil sa Pier 15 sa Maynila. Naasahang nasa 400 marinong Pinoy ang darating sa bansa sakay ng Panama-flagged cruise ship. Kabilang naman sa titiyakin ng DOH sa quarantine ships ang healthcare, standard environment control at daily hygiene protocols. Inihayag naman ng Interagency Task Force o IATF na aprobado na ni Pangulong Duterte ang pagpapalawig ng Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. Sinabi ni IATF spokesman Secretary Carlo Nograles, hanggang April 30 ang ipinatutupad na Luzon-wide Enhanced Community Quarantine dahil sa patuloy na pagdami na nagpupositibo sa COVID-19. Ayon kay Nograles, sinang-ayunan ni Pangulong Duterte ang rekomendasyon ng IATF. Inihayag ni Nograles na sa kamay din ng Pangulo kung magkakaroon ng adjustment o pagluwag sa mga pinaiiral na patakaran habang umiiral ang Enhanced Community Quarantine sa buong Luzon. Ang orihinal na bisa ng Luzon-wide Enhanced Community Quarantine ay matatapos sa April 14, subalit palalawigin pa hanggang April 30. Wala pang nakikitang dahilan ng Malacanang
para magpatupad din ng Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Visayas at Mindanao. Itong inihayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo matapos na ipatupad ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pagpapalawig ng ECQ sa Luzon. Maagaan niyang umaksyon ang mga lokal na pamahalaan sa Visayas at Mindanao at hindi naman din mataas ang kaso ng coronavirus disease 2019 sa mga nabanggit na rehiyon. Gayunman, sinabi ni Panelo na ang pagpapatupad ng ECQ ay nakadepende sa magiging sitwasyon sa mga nabanggit na mga rehiyon. Matapos palawigin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Luzon, inirekomenda ni Committee on Transportation Chairman Edgar Mary Sarmiento dapat gawing modified ang ECQ. Sa ilalim anya ng modified ECQ, pipiliin ang mga lugar sa Luzon na wala pang naitatalang COVID-19 cases. Ang mga matutukoy na COVID-free zone ay maaaring payagang ituloy ang kanilang economic activities tulad ng mga negosyo, trabaho at maging transportasyon. Gayunman, inihayag ni Sarmiento na dapat obserbahan pa rin ang protocol sa quarantine guidelines tulad ng social distancing at skeletal workforce. Habang hindi naman makapapasok ang ibang lugar sa mga natukoy na COVID-free zones upang makontain at hindi makapasok ang sakit sa mga lugar na walang naitatalang kaso ng coronavirus. Suportado ng mga senador ang ginawang pagpapalawig ng Enhanced Community Quarantine o ECQ sa buong Luzon hanggang April 30. Sabi ni Senate President Vicente Tito Soto III, mabuti nang maging maingat para sa kaligtasan ng publiko sa halip na magsisi sa bandang huli. Para naman kay Senador Sani Angara, nararapat ang ECQ extension para maisakatuparan ng mass testing na susukat sa kabuang health situation ng bansa. Binigyang diin naman ni Senator Francis Tolentino ang kahalagahang suportahan ng ECQ extension dahil para ito sa kapakanan ng lahat. Katwiran ni Senator Panfilo Ping Lacson, ang health at economic cluster ng Malacanang ang tanging makapagpapasya kung kailang palawigin ng ECQ. Naniniwala si Senator Coco Pimentel, tama ang naging hakbang ng pamahalaan sa pagpapalawig ng ECQ para matigil na ang pagkalat ng coronavirus. Maging ang ibang opposition senators, suportado ang ECQ extension at mayroon din silang mga inilatag na mungkahi para matiyak na magiging epektibo ito. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Agila Balita. Agila Balita. Ano bang pinagkakabala ng marami sa atin ngayon habang nasa ilalim tayo ng Enhanced Community Quarantine? Social media? Kain? Movie marathon? Pwede rin work from home. At marami pang iba. Pero gusto nyo bang maiba? Bakit hindi niyo subukan na gumawa ng pelikula? Sali na sa EBC Films Kwentong Quarantine. Mag-isip ng kwento na may kinalaman sa pakikipagbaka natin laban sa COVID-19. Ready, 3, 2, 1, action! Mga kwento na magbibigay ng impormasyon, inspirasyon, o kaya naman magbibigay aliw sa ating mga kababayan. Iwasan natin ang mga kwento na may kinalaman sa politika. Ang short film ay dapat may habang 1 hanggang 2 minuto lamang. Gamit ang inyong phone camera, i-shoot ang short film sa inyong bahay o bakuran. Maaari niyong gawing cast ng inyong mga housemates at family members. Kung gagamit naman ng background music, tiyakin na ito ay royalty-free. Pagkatapos mabuo ang short film ay isend ito through Telegram or Google Drive. Ang mga mapipiling short film ay ipopost sa EBC Films official page. At ang best short film ay mananalo ng 5,000 pesos. At 3,000 pesos naman para sa second best short film. At 2,000 pesos para sa third best film. Stay at home. Shoot the film. And win a prize. For inquiries, message us at facebook.com/abcfilms. EBC Films, Kwentong Quarantine. Short Film sa Bahay Challenge.
Sigurado si Pangulong Rodrigo Duterte kulang ang 270 bilyong pisong pondo ng pamahalaan kontra COVID-19. Dahil dito, inatasan ng Pangulo si Finance Secretary Sonny Dominguez maghanap ng dagdag na pondo. Ayon sa Pangulo, wala siyang pakialam kung magnakaw o manghiram si Dominguez basta't makapag-produce lamang ito ng dagdag na pera. Sinabi ng Pangulo, hindi sasapat ang 270 billion peso ayuda sa mga may hirap na pamilya sa loob ng 2 buwan. Sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act, 200 billion pesos mula sa 270 bilyong pondo ang ipang-aayuda sa mga may hirap na pamilya na naapektuhan ng COVID-19. Aabot sa 5,000 hanggang 8,000 pesos ang matatanggap ng mga may hirap sa loob ng 2 buwan. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng financial cash assistance ng Department of Labor and Employment o DOLE para sa mga manggagawang Pinoy na naapektuhan ng pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine sanhi ng COVID-19 pandemic. Sa panayam ng Radyo Agila, sinabi ni DOLE Bureau of Local Employment Director Dominic Nikki Tutay, aabot sa 102,895 formal workers ang nabigyan na nila ng ayuda at nasa 72,703 informal workers naman ang napagkalooban na rin ng tulong ng ahensya. Ito'y sa ilalim pa rin ng Social Amelioration Program ng gobyerno. Nilinaw ng opisyal na ang cash assistance ay direktang napupunta sa mga manggagawa sa pamamagitan ng isinumiting payroll list ng kanilang mga employer. Pinalawig ng Civil Service Commission o CSC ang deadline para sa paghahain ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN para sa mga kawani ng gobyerno hanggang June 30, 2020. Sa gitna ito ng ipinatutupad na Enhanced Community Quarantine sa Luzon dahil sa COVID-19. Alinsunod din ito sa CSC Memorandum Circular No. 9 na inilabas ni CSC Chairperson Alicia Bala itong April 3 na nagbibigay sa mga public official at mga empleyado ng karagdagang 60 araw para makapaghain ng kanilang SALN. Nakasaad din sa nasabing memo, pinahihintulutan ang mga departamento, ahensya at maging mga tanggapan hanggang August 21, 2020 para isumite ang kanilang filled-out SALN form sa mga kaukulang repository agencies. Sa ilalim ng saligang batas, lahat ng public official at employees, regular man o nasa ilalim ng temporary status ay kinakailangang maghain ng SALN. Mahigit 53,000 na personal protective equipment sets ang na-turnover ni Vice President Leni Robredo at ng kanyang tanggapan sa 215 ospital sa buong bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng Office of the Vice President na mula nitong April 6, 2020, ang Office of the Vice President at mga pribadong partner nito ay nakalikom ng 47 million pesos para sa PPE sets. Ang nasabing halagaan nila maaaring magamit sa pagbili ng nasa mahigit 108,000 na PPE sets. Bukod sa PPE sets, gagamitin din ang nasabing fund drive sa distribusyon ng mahigit 12,000 na food at care packages para sa iba pang frontliners gaya ng mga janitor, security guards, midwives at iba pang tumutulong para mapatakpo ang mga ospital. Samantala, inirekomenda ni Senate President Vicente Tito Soto ipatupad na ng gobyerno ang National Identification System. Sa harap ito ng problema ngayon ng gobyerno sa database na pagbabatayan sa pamamahagi ng emergency subsidy sa ilalim ng Social Amelioration Program para sa mga apektado ng COVID-19. Ayon kay Soto, hindi maaaring pagbatayan ang ginamit na datos ng Department of Finance dahil ibinatay ito sa census noong 2015 pa hanggang 2016 na hindi tugma sa kasalukuyang datos ngayong 2020. Sabi ni Soto, sa pamamagitan ng National ID, mareresolba ang anumang discrepancy sa database ng DSWD. Iginiit pa ng Senador, mahigit 1 taon nang pinagtibay ang National ID at may inilaan na ring pondo para rito ang Kongreso kaya nakapagtataka, hindi pa ipinatutupad ng gobyerno. Kampo ni Pasig City Mayor Vico Soto
naghainan ng reply sa letter to explain ng National Bureau of Investigation o NBI. Detalye sa ulat ni Agila 28 Moira Encina. Nagpunta na sa NBI ang mga kinatawan ni Pasig City Mayor Vico Soto para maghain ng reply sa letter to explain ng NBI. Kaugnay ito sa sinasabing posibleng paglabag ni Soto sa Bayanihan to Heal as One Act dahil sa pagpayag na makabiyahe ang mga tricycle sa lungsod. Sinabi ni Pasig City Administrator Attorney Jeronimo Manzanero na tanggap nila ang sulat ng NBI noong April 1. Agad-aya silang sumulat noong April 2 sa NBI para hilingin lanilawin kung ano-ano ang magustong imbestigahan ng kawanihan pero wala silang natanggap na tugon. Dahil dito, nagpasya sila na maghain na lamang ng formal na sagot nitong Martes. Igit ni Manzanero na fully compliant ang Pasig City Government sa lahat ng direktiba ng nasyonal na pamahalaan sa ipinaiiral na Enhanced Community Quarantine. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Mga ospital na PhilHealth accredited, pinaalalahanan tungkol sa zero balance policy para sa mga pasyenteng positibo sa COVID-19. Si Agila 18, Vic Sumintak sa detalye. Muling binigyang diin ni Philippine Health Insurance President Ricardo Morales na walang anumang dapat bayaran ng pagpapagamot ng isang COVID-19 positive sa mga ospital na accredited ng PhilHealth. Sinabi ni Morales, sasagutin lahat ng PhilHealth ang gastusin base na rin sa itinatakda ng Bayanihan Heal as One Act. Inihayag ni Morales sa umiiral na no balance policy sa ilalim ng Bayanihan Act at lagi nila itong ipapaalala sa mga administrador ng mga pagamutang accredited ng PhilHealth. Ayon kay Morales, nasa 5,000 mga ospital sa buong bansa ang may accreditation ng PhilHealth. Niliwanag ni Morales, nasa 6 na bilyong piso na ang nailalabas na claim mula sa 30 bilyong pisong pondo para sa mga pagpapagamot sa mga magpupositibo sa corona disease. Binigyang diin ni Morales, batay sa coverage ng PhilHealth, nasa mahigit 43,000 pesos ang ipopondo para sa mga may mild pneumonia, mahigit 143,000 pesos naman para sa may moderate pneumonia, mahigit 333,000 pesos sa mga severe at para sa mga may critical stage pneumonia ay aabot sa 786,000 pesos ang pondo. Para sa Eagle News, Vic Sumintak, we live in interesting times. Summer session ng Korte Suprema sa Baguio City, kanselado na! Magbabalik si Agila 28 Moira Encina. Hindi natuloy ang summer session ng Korte Suprema sa Baguio City ngayong buwan. Ito ang inanunsyo ng Supreme Court Public Information Office kasunod ng pagpapalawig ng gobyerno sa Enhanced Community Quarantine sa Luzon hanggang April 30. Kaugnay nito, in-extend ang Korte Suprema at manatiling epektibo ang lahat ng mga sirkular at katusan nito na makaiugnayan sa COVID-19. Kabilang na rito ang online filing ng mga kaso, pisikal na pagsasara ng mga hukuman sa bansa at suspensyon ng mga pagdinig maliban sa mga urgent cases. Samantala, wala pang pasya ang Supreme Court kung ililipat ba ang petsa ng kanilang special session na nakatakda sana sa April 15. Para sa Eagle News, Moira Encina, we live in interesting times. Ang iba pang may init na balita sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. Ang COVID-19 ay isang nakahahawang sakit na sanhi ng bagong coronavirus na ngayon palang nakita sa mga tao. Ito ay pangunahing naikakalat ng tao sa pamamagitan ng mga droplet mula sa taong may sakit kapag siya ay magsasalita, uubo o babahing. Ang mga droplet na ito ay maaaring pumunta sa mga bibig o ilong ng mga taong malapit sa kanya. Masyadong mabigat ang mga droplet na ito upang maglakbay ng malayo sa hangin. Umaabot ng hanggang 1 metro ang pagtalsik nito at kaagad na mananatili sa ibabaw ng mga bagay. Ito ang dahilan kaya ang pagkahawa ng tao sa tao ay kadalas ay nangyayari sa pagitan ng mga close contact. Hindi pa alam ang eksaktong oras na nabubuhay ang virus sa mga bagay. Kaya mainam na palagi ang linisin ng mga gamit lalo na sa paligid ng taong may COVID-19. Ang mga kamay ay maaaring kontaminado ng virus, lalo't marami itong hinahawakang mga bagay. Kaya iwasan ang paghawak ng mata, ilong at bibig dahil maaaring lumipat ang virus sa iyo sa pamamagitan ng kontaminadong kamay. Kung uubo o babahing, takpan ng bibig at ilong gamit ang looban ng siko o gumamit ng tissue. Pagkatapos gamitin ang tissue, itapon ka agad sa basurahang may takip.
Ang madalas na paglilinis ng kamay gamit ang hand sanitizer na may alkohol o sabon at tubig ang pinaka-epektibong paraan upang maiwasan ang bagong coronavirus. Matatagal nito ang virus kung ito'y nasa kamay mo. Manatiling malusog at iwasan ang pagkalat ng COVID-19. Agila, Balita. Nabasa na ni Justice Secretary Minardo Guevara ang reklamo na inihain laban kay Senador Coco Pimentel dahil sa paglapag sa quarantine. Sinabi ng kalihim na ipadala na niya kay Prosecutor General Benedicto Malcontento ang kopya ng reklamo na isinampa ni Attorney Rico Quicho para sa kaukulang aksyon. Hindi pa muna aniya makapagbibigay ang DOJ ng kopya sa media ng nasabing reklamo hanggat hindi sila nakapagpapadala ng kopya kay Pimentel. Kaugnay nito, inihayag ni Prosecutor General Malcontento na maaaring sa susunod na linggo maipadala nilang sampina sa senador kasama ang kopya ng reklamo laban dito. Nag-ugat ang kaso sa senador dahil sa pagtungo sa Makati Medical Center para samahan ng buntis na asawa kayong may sintomas na ito ng sakit at naghihintay pa ng resulta ng COVID-19 test at kalaunan ay nagpositibo. Maaari na ngayong magpakonsulta sa doktor sa pamamagitan lamang ng pagtawag sa telepono ang mga residente ng National Capital Region o NCR. Ito'y matapos makipag-partner ang DOH sa Telemed Management Incorporated at Medgate para sa pagbibigay ng telemedicine consultation sa mga residente ng NCR. Kabilang sa mga maaaring ikonsulta ay ang paghingi ng medical advice patungkol sa COVID-19 at iba pang karamdaman. Para sa mga nais magpakonsulta, maaari po kayong tumawag 24/7 sa telemedicine hotline na 02-8424-1724. Libre ang pagtawag sa nasabing numero kung saan lisensyadong doktor mismo ang sasagot sa mga katanungan ng publiko. ASEAN scientists nagsagawa ng risk assessment hinggil sa COVID-19 sa NCR. Agila 27, Belsorara sa detalye. Isang pag-aaral ang ginawa ng mga scientists ng Environmental and Climate Change Research Institute tungkol sa COVID-19 kung saan ang kanilang subject ay ang National Capital Region. Ito ay sa pamamagitan ng paggamit ng framework ng United Nations International Strategy for Disaster Reduction na ngayon ay United Nations Office for Disaster Risk Reduction. Sinabi ni Science Diplomate Glenn Banaguas na ang risk o panganib na dulot ng COVID-19 pandemic sa National Capital Region ay magkakaiba. Batay ito sa maraming factors tulad ng transmission ng virus, population exposed to COVID-19 at poverty incidence ng iba't ibang local government unit. Lumabas sa pag-aaral na ang mga taga Quezon City na ang edad ay 49 pababa ay may mataas na posibilidad na dapuan ng COVID-19. Pinakamababa naman ang panganib sa mga taga-Pateros na pareho ang edad habang pinakamataas naman ang panganib na dapuan ng nabanggit na virus ang mga taong ang edad ay 50 pataas na taga Quezon City kumpara sa mga taga-Taguig na kakaunti ang tsansa na mahawa sa COVID-19. Sabi pa ni Banaguas, ang Quezon City ang pinaka-exposed sa pandemic na ito habang ang Pateros at Nabotas ang pinakakaunti ang tsansa na mahawa sa 17 syudad sa Metro Manila. Para sa Eagle News, Bel Sorara will live an interesting time. Nagbigay ng $5 million worth of advertisement credits ang kumpanyang Google sa Pilipinas. Ito ay bilang ayuda na magagamit ng Philippine government agencies sa paglalabas ng critical information
tungkol sa COVID-19. Ayon sa Google Philippines, nagsimula ng mga campaign ng iba't ibang ahensya ng Pilipinas sa naturang search engine. Sa ganitong paraan umano, matutulungan ng gobyerno na mailabas ang mahalagang mensahe sa sinumang searcher ng Google. Hindi raw kailangan na tumaas ang presyo ng asukal sa gitna ng enhanced community quarantine. Ayon sa ulat ni Pangulong Rodrigo Duterte, sa Kongreso nitong Lunes, may sapat na supply ng asukal sa buong bansa. Patay sa datos mula sa Sugar Regulatory Administration o SRA, sinabi ng Pangulo na ang kasalukuyang raw sugar stock ay nasa mahigit 760,000 metriko tonelado na, sapat para sa public consumption sa loob ng 3.5 buwan. Ang supply stock naman ng refined sugar ay sapat aniya para sa susunod na 5.5 buwan. Binigyang diin naman ng SRA ng kabuang sugar refinery production ng bansa ay lumampas sa withdrawals nito para sa sugar consumption. 23 sugar mills anila at 9 na sugar refinery sa buong bansa ang nasa operasyon para makamit ang national demand sa buong panahon ng ECQ. Minomonitor din ng SRA ang retail prices ng asukal sa Metro Manila sa gitna ng health emergency na dala ng COVID-19. Batay sa suggested retail price o SRP ng Department of Agriculture, ang presyo ng raw at brown sugar ay dapat na ibinebenta sa halagang 45 pesos kada kilo at ang refined sugar naman ay 50 pesos sa kada kilo. Tiniyak ng National Water Resources Board o NWRB na may sapat na supply ng tubig ang buong Metro Manila. Ngayong nasa ilalim ng Enhanced Community Quarantine ang buong Luzon. Sa panayam ng Radyo Agila, sinabi ni NWRB Executive Director Sevilio David na noon pang March 12 ay nagdagdag na sila ng water allocation mula sa Angat Dam. Mulaan niya sa 42 cubic meters at nasa 46 cubic meters per second na ang alokasyon para sa mga residente ng Metro Manila na magagamit upang mapanatiling malinis ang katawan at kapaligiran laban sa laganap na sakit. Pero umaasa ang NWRB na mas mapapaaga ang panahon ng tag-ulan upang makarecover naman ang nagamit na tubig sa Angat Dam. Sarado muna ngayong Huwebes at Biyernes, April 9 at 10, ang lahat ng mga establishmento sa Robinsons Mall. Ayon sa pamunuan ng mall, pati ang mga establishmento na nagkakaloob ng basic essential services at nagbebenta ng basic essential products ay isasara rin sa mga nabanggit na petsa. Babalik naman ang operating hours ng Robinsons Mall sa Sabado, April 11. Bukas pa naman sa ngayon ang mga supermarket, drugstores at iba pang nagbebenta ng basic essentials sa mga mall. Ang iba pang may init na balita sa pagbabalik ng Agila Balita sa umaga. Agila Balita. Hi, I'm Ida. Ida came back from her trip in Wuhan, China. She is a positive carrier of the coronavirus. Hi, I'm Lorna. Lorna is Ida's cousin. She can be a family member, a friend, a relative, a colleague, or anything related to Ida. Oh, hi, I'm Faye. Fe is not related to Ida. They don't know each other. She can be a stranger Ida meets on the train, in the supermarket, movie house, or in any public place. Now, Ida is in the hospital and is being treated, and Lorna is placed in quarantine. Ida doesn't know Fe. Lorna doesn't know Fe. And Fe doesn't even know anything. Hi, I'm Inocencio. Inocencio has no contact with any virus carrier. But if he goes out,
it takes at least 14 days for the symptoms to show on Fe. This is the purpose of a community quarantine or lockdown, to give time for the healthcare professionals to find Fe and all those she had close contact with, and to keep Inocencio from contracting the virus. Let's stop the spread of the COVID-19. We salute all our frontliners and healthcare workers. We are with you in this fight against COVID-19. I am Tyranel Pililu from EBC Japan Bureau, because we live in interesting times. Agila, Tumambad sa mga tauhan ng Bureau of Customs Pampanga ang mga high-grade marijuana na nakalagay pa sa mga lata ng herbal drinks sa isang kargamento sa Port of Customs Port Clark sa Pampanga. Ayon sa BOC, nagmula ang kargamento mula sa California, USA. Idineklarang mga nasabing kargamento ng mga herbal drinks, pero kalaunan, napag-alamang mga marijuana pala ang laman ng mga ito. Matapos makita sa x-ray ay hindi selyado at natatanggal ang takip ng mga ito. Tinatayang aabot sa higit 11 kilograms ang mga nasabing crush o high-grade marijuana, nagkakahalaga ng 13.2 million pesos. Inaalam na ng BOC kung sino at kanino galing kargamento na nagmula sa California, USA. Itinurn over na sa PIDEA ang mga nasabing iligal na kargamento. Impormasyon at kaalaman sa kalakalan. Balitang Business. Para sa iba pang balitang business, makakasama natin si Cesar Vallejo. Cesar, magandang umaga. Magandang umaga. Inilunsad ng isang software solutions company ang kauna-unahang COVID-19 contact tracing system sa Pilipinas sa pamamagitan ng emergency response website na staysafe.ph. Sa pamamagitan ng website na ito, makakatulong ang mga mamamayan sa paglaban sa COVID-19 sa pagre-report ng kondisyong pangkalusugan ng kanilang pamilya na hindi nagbibigay ng mga sensitibong impormasyon. This will help the private sector and local government units attend to immediate assistance needed by employees or locals under their jurisdiction, making it easier to track COVID-19 on a national basis. Pag nag-register sa website, ang mga users ay hingan ng medical status ng kanilang sambahayan base sa COVID-19 symptoms at maika-classify sila kung sila ay nasa magandang kalusugan, nakakaranas ng mild symptoms o severe conditions. The report submitted will then be added to the heat mapping dashboard of the admin, which will visually show the areas with increasing or improving rate of COVID-19 cases. The admin, whether from the public or private sector, will be notified of the severe conditions reported and will be able to reach out to those who have submitted them. Sa pahayag na ibinigay ni Multisys CEO and founder David Almirol Jr. sa Open for Business, Stay Safe is intended to help mitigate risks, especially in vulnerable areas, as authorities will have real-time alerts and easy monitoring of critical situations in the respective communities. During this difficult time, in the time of such pandemic, quick response is crucial, which is why we help develop this app. Site visitors also have an option through service for frontliners, doctors, and health workers, donations, cash or goods, and suggestions. Sinabi rin ni Almirol na it's inspiring how bayanihan works even in our workplace. Our programmers have eagerly worked hard day and night to help by developing staysafe.ph, which we now openly share to all. Together, only with a collective and concerted effort from each of us, we can withstand the COVID-19 pandemic. Nakatakda ring gawin ng Multisys mobile application version of staysafe.ph na magiging available na libre sa Android and iOS. Sa pamamagitan ng PLDT Smart Group, magkakaroon ng libreng access ang mga subscribers sa nasabing mobile app.
At sa iba namang balita, ang Department of Trade and Industry at Department of Finance ay magbibigay ng ibayong suporta para sa manufacture at importation ng essential products sa panahon ng enhanced community quarantine. Under the Bayanihan to Heal Act as one, TTI and DOF are authorized to liberalize the grant of incentives for the manufacture and importation of critical equipment or supplies. In order to achieve this, the two agencies shall ensure the availability of essential goods and require businesses to prioritize contracts subject to fair and reasonable terms for materials and services needed by the government in its campaign against the COVID-19 pandemic. The importation of these goods shall be exempt from import duties, taxes, and other fees. We will help our manufacturers, especially those partnering with medical institutions and hospitals, procure or produce these essential goods at reduced costs by providing them with tax breaks during this global health crisis, said Finance Secretary Carlos Dominguez III. Sinabi rin ni Secretary Dominguez na this is the least the Duterte administration could do to help our healthcare frontliners win the battle against COVID-19 by ensuring their access to personal protective equipment and other necessities to protect themselves and to medicines and medical supplies to treat their patients. Ang coverage ng Joint Memorandum Circular na ito ay ang mga nasa production and manufacture of medicines identified critical by the Department of Health, medical equipment and devices, personal protective equipment, surgical equipment and supplies, as well as laboratory equipment and its reagents. The Joint Memorandum Circular likewise covers raw materials and packaging materials exclusively used for the production of the products remain in effect. It will remain in effect only during the effectivity of RA 11469. And for our final business news this morning, Bayanihan Magnolia Chicken Pambansang Manok has recently rolled out its Bayanihan selling activity to bring chicken supply closer to consumers during enhanced community quarantine. In the spirit of Bayanihan, Magnolia Chicken Pambansang Manok partnered with netizens who are leaders in their communities, may it be via the homeowners associations, barangays, or community resellers, to initiate a selling activity in the respective areas. In a message sent to Open for Business, as of April 2, this endeavor has reached 50 communities. The Bayanihan Reselling Program is still open for new community partners to make Magnolia Chicken more accessible. Kaya kung kayo ay leader ng inyong homeowners association, leader ng barangay, or community reseller, pumunta sa Magnolia Chicken Facebook page para mailapit sa inyo ang chicken supply malinis at de kalidad na kailangan ng nasasakupan. Ang Balitang Business ay hatid sa inyo ng Open for Business Home Edition. Ako po si Cesar Vallejos. Magandang araw. Maraming salamat si Cesar Vallejos, nag-uulat sa atin live. Mga pangyayari sa labas ng bansa. Balitang Abroad. Sa Balita Abroad, nagdesisyon din ng New York City na palawikin ng hanggang April 29 ng shutdown sa lungsod. Sinabi ni New York City Governor Andrew Cuomo, bagamat bahagyang bumaba ng bilang ng nasasawi dahil sa coronavirus disease 2019 o COVID-19, kinakailangan pa rin anyang manatiling sarado ang mga paaralan at ilang negosyo doon. Aniya, hindi pa rin napapanahon para maging maluwag ang pamahalaan. Kasabay nito, inanunsyo ni Cuomo ang pagtaas sa $1,000 ng ipapataw na multa laban sa mga lumalabag sa kanilang social distancing guidelines mula sa dating $500. Itinuturing ang New York City bilang sentro ng pandemic sa Amerika, kung saan pumapalo na mahigit sa 4,700 ang nasasawi dahil sa COVID-19. Itinakda na ng United Nations Security Council ang kauna-unahan nilang pagpupulong tungkol sa coronavirus pandemic. Siya sa 10 non-permanent members ng konseho ang humiling ng pulong upang ipresenta ni UN Secretary General Antonio Guterres ang sitwasyon ngayon sa mundo. Matatandaan na hindi nakapagtakda ng meeting ang Security Council
dahil na rin sa namamagitang iringan ng Estados Unidos at China. Nais kasi ng US ilagay sa anumang ilalabas na resolusyon ng UN na ang virus ay unang lumabas at nagmula sa China. Tutol naman sa pinaplanong pulong ang China at Russia. 38 bagong kaso ng COVID-19 ang naitala sa Thailand, habang isa ang naidagdag sa bilang ng mga nasawi. Ayon ito kay Tawisin Wisanuyotin, tagapagsalita ng Center for COVID-19 Situation Administration. Magmula noong Enero, kung kailan nagsimula ang outbreak, ang bilang na ng positibong kaso ng COVID-19 sa Thailand ay pumalo sa 2,258 mula sa kabuang bilang 27 na ang nasawi, habang 824 na pasyente ang gumaling at nakalabas na ng ospital. '15 Miss Universe Pia Wurzbach namigay ng face mask sa mga frontliner. Yan at iba pang showbiz news sa ulat ni Ken Messina. Nagbahagi si 2015 Miss Universe Pia Wurzbach ng mahigit 12,000 face mask sa mga frontliner ng COVID-19. Nakalikom si Pia ng 25,000 pirasong mga surgical face masks mula sa kanyang inilunsad na fundraising activity. 12 hospital ang nakinabang sa mga PPEs upang magamit ng mga frontliner. Nauna nang ipamigay sa 4 na ospital ng Metro Manila ang naunang 5,000 pirasong face mask. Samantala, magaling na ang Harry Potter author na si J.K. Rowling matapos dapuan ng COVID-19. Sa kanyang Twitter account ay kinumpirma ni Rowling ang kanyang paggaling mula sa naturang sakit, kung saan ipinakita pa niya ang breathing technique na tumulong sa kanya para malampasan ang sintomas. Ang 54 anyos na manunulat ay nakilala sa kanyang Harry Potter book series na naging matagumpay din ng gawing pelikula. Para sa Eagle News, Ken Messina, we live in interesting times. Tagisan ng lakas, patalasan ng isip. Balitang Sports! Sa sports, tuluyan ang kinansela ng One Championship ang lahat ng mga aktibidad nila ngayong Abril. Kinumpirma ni One Championship Chief Executive and Chairman Chatri Setyontong na dahil sa may bagong ipinatutupad na restriction ng Singapore, kaya kinansela na nila ang kanilang closed-door event. Nagpatupad kasi ng partial lockdown simula kahapon, April 7, hanggang May 4 ang gobyerno ng Singapore, kaya naapektuhan ang kanilang torneo. Bukod pa rito, may ipinapatupad ang gobyerno na travel restriction, kaya lubos na naapektuhan ang biyahe ng ilang mga fighters. Tiniyak naman ito na ililipat nila sa ibang petsa ang mga ipinagpalibang laban. Yan ang mga may init na balitang hatid ng Radyo Agila at Agila Balita sa umaga. Sa galan ng ating mga nakaagapay sa Eagle News Service, ako po si Wedge Kuchamat. We live in interesting times. Susunod na ang pambansang almusal.